nangihinayang lang talaga ako guys and na disappoint talaga ako sa sarili ko kasi aware naman ako dito, ni-remind na ako, ni-remind ko na yung sarili ko and then still nag na dumating pa ako sa part na may written warning. So, what's up guys? It's me again, Penny, OFW sa Japan, na mahilig, dumiskarte. So, yun guys, kamusta kayong lahat dyan? Konnichiwa, ayan. Sana ay okay po tayong lahat. So, today, ay ano, Magkwentuhan muna tayo guys dahil actually dapat meron akong may trabaho pa kami ngayon eh nag half day na lamang ako. So wala din naman akong gagawin dito sa bahay para magpapahinga lang. Ayan, mag-vlog muna tayo guys. O bali meron akong gustong i-share sa inyo guys. Lalo na doon sa mga ayan, mga katulad ko na OFW din dito sa Japan. So ayan, mag-sharing lang tayo ng mga experiences natin dito. So ayan guys, minsan sa trabaho natin kapag ka medyo yung alam natin na hindi tayo makapag-work ng ayos. Ayan. Minsan, huwag natin pilitin yung sarili natin. Kumbaga, magpahinga ka ng saglit para kumbaga uh, hindi maapektuhan yung trabaho mo. Kaya, ayan, uh, hindi ako makapagtrabaho ng ayos kanina. Sabi ko, iniisip talaga So, kaya napauwi din talaga ako ngayon. So, mas mayigin na lang na ipahinga mo na lang yung sarili mo and then bumawi ka sa mga susunod na araw ng trabaho mo. So, ayan guys, wag lagi nating pipilitin at uh, saka papagudin talaga ng sagat-sagat yung sarili natin. So, hindi naman yun masasayang dahil syempre, ang kapalit naman noon is yung health natin, di ba? Alam nyo ba sa life, ang be best teacher natin ay yung experience talaga. So, ngayon kasi, meron, merong event ngayon sa araw na to na talagang best teacher ay yung mga, yung experience. Kasi ngayon guys, sa kaninang umaga, nakatanggap ako ng ano to, written warning. Ayan, meron ako na-receive na written warning paper. So, ayan, ito isa, isa, isa letter na para sa akin. So, ibig sabihin ito guys, warning, ibig sabihin, may something na hindi maganda. So, binibigyan ka ng warning in a form of paper. Kaya rin na nga ako umuwi kasi gusto ko siyang mabasa ng maayos and syempre, kailangan ko siyang i-internalize and, ah, uh, kumbaga, intindihin yung nakasulat dito para nang sa susunod ay, syempre, maiwasan na. Kumbaga, kaya ka nga binigyan ng warning dahil meron kang mga bagay na, kumbaga, lumalabag dun sa rules or policy ng company. Alam nyo ba, guys, ang rules ay hindi naman ginawa dahil ikakasa, dahil sa ikakasama mo ito. Ang rules ay ginawa para sa ikagaganda ng ng buhay natin. Sa, tapos halimbawa, lahat naman may mga rules eh. Kahit saan, sa bahay, sa labas, sa traffic, syempre sa mga company meron din 'yan. Mahalaga talaga yung rules para sa ikagaganda sa ikakasmooth ng trabaho natin. Kaya nagkakaroon ng mga rules para maiwasan yung aksidente, maiwasan yung pagkakamali. So, mahalaga mahalaga talaga yung rules. Yun guys, bali itong written warning na to, first time ko lang itong matanggap dito sa pagtatrabaho ko dito sa Japan. So, maraming ano, maraming reason and uh, tinatanggap ko ng buong buo itong written warning na ito, walang halong kahit anong, alam mo yun, sama ng loob, wala. Talagang lahat naman ang nakasulat dito, binasa ko na to ng maayos and lahat naman talaga is nangyari or naganap or talagang uh, kumbaga nagawa ko rin. So ko lang siyang ishare, share guys kasi syempre tayo mga OFW mga nagtatrabaho dito dapat uh, aware tayo sa mga bagay-bagay hindi lamang sa quality ng work natin. Syempre sa attitude din kasi para sa akin pumapatak na to sa attitude ko. So uh, kumbaga meron tayong mga mga nagagawa na siguro akala mo ay tama or si kapag dahil hindi ka nakikita ay eh, tuloy-tuloy na. So, ito, para sa akin, magsisilbi tong uh, lesson. Kaya sinabi ko sa inyo, guys, the best teacher is yung experience. So, dahil na-experience ko na to, so, ina -ano ko talaga siya, ina-absorb ko talaga siya and, kumbaga, dapat hindi na ulit itong mangyari. So, guys, sa company, lalo na sa mga manufacturing, napaka, kumbaga, rules is very important. Wow, English. Kumbaga, kailangan sundin mo talaga yung rules para maiwasan yung mga error, human error, maiwasan yung, yung kumbaga, maapektuhan mo yung ibang tao. So, naiintindihan ko naman yon gawa ng puro manufacturing company naman din talaga yung work experience ko. Kaya, eto ay, kumbaga, nagsisilbing lesson sa akin and nagsisilbing reminder na kahit kung siguro dahil sa sobrang tagal ko na nga din nag-work, naging ano ako, palagay, kung complacent, or kung kampante, na dahil hindi ka sinisita, eh, gagawin mo. Actually, nung una pa lang, nakakatawa nga eh, kasalanan ko talaga to, and na disappointed ako sa, ano ko, sa sarili ko, kasi nung una pa lang, ni-remind na ako, and ni ko na yung sarili ko na may nagagawa na akong mali. Noong una pa lang, guys, aware ako doon sa mga ginagawa ko. Ako naman sa trabaho, kung talagang work, ginagawa ko talaga yung best ko, hindi man perfect, at, at, at least nag, nagtatrabaho ako doon sa kung ano yung maiitulong ko talaga sa work. Yun nga lang, siguro dahil uh, sa kagustuhan din natin na makatulong sa iba or Kumbaga, syempre sa trabaho gusto mo wala kang iwan, gusto mo matapos yung ginagawa mo, umiiwas ka sa mga feedback, mga ganung bagay sa ano, alam niyo na yan guys. So, kumbaga, hindi maiiwasan, may mga pagkakataon na hingi ka ng tulong sa iba and sa siguro ka malas-malasan, nagkakaroon ng pagkakamali sa pagmamadali. So, yon. So, kahit man maganda yung intention mo doon sa trabaho, yun nga lang, kung meron kang natatapakan na rules or nasasagasaan na na rules, so hindi pa rin maganda. Kumbaga, instead na na gawin mo 'yan para makatulong ka or matulungan ka, wag na lang kasi nga nagbi-break ka na rin ng rules. And syempre, kung ilang beses na 'yung nagawa, kumbaga Kumbaga sa ano eh, dapat matuto na. Kaso nga lang, yun nga, dala ng event ng pangyayari or dahil nakagustuhan kagustuhan mong malinis yung gawa mo or wala kang tira tapos yung gawa mo. So may mga pagkakataon talaga na hihingi ka ng tulong and ayun nga, nakakaroon minsan ng human error dahil meron kang nababangga or nabaviolate na rules sa company. Yun yung iniiwasan. Kaya nga, kaya nga na, nag, nagkakaroon sila ng rules para maiwasan yung human error, yung mga magulo yung flow. So ayun, So, siguro dahil naging ano lang ako talaga ng, baano ko ba sasabihin? Uh, hindi ko hindi ko inisip yung mga magiging possible na mangyari. And ayun, so naghantong tayo dito sa <laughs> first time ko talaga to, written warning. So, yan, kailangan ko siyang i-ano, i-internalize and syempre dapat hindi na natin to gagawin sa susunod. So gusto ko lang itong share sa inyo guys para kumbaga sa lahat din ng mga nagtatrabaho dito, mga OFW, mga kabayan. So hindi lang hindi lang quality of work dapat yung iintindihan natin. Syempre dapat aware din tayo sa attitude natin. Hindi perke gusto mong makatulong eh ikaw na yung tama. Minsan gusto mong makatulong masama uh, hindi masama yung intention mo gusto mo lang maganda yung trabaho, pulido, yun nga lang. Kung meron kang mabibreak na rules or, or policy ng company, so siguro i set aside na lang. And eto, gusto ko siya i-share para kung baga baka may makuha kayong lesson or alam niyo yun, experience ko na siya ngayon. At least, yung mga panood neto, so aware na kayo na, na medyo talagang strict dito sa Japan pagdating sa mga rules and policy ng company. So, ano, uh, kung, baga, kung alam niyo yung medyo alanganin kayo, kailangan lagi magpaalam. Isang kamalian ko dito din is yung hindi ako nakakapagpaalam. Ginagawa ko yung trabaho pero in a way na kailangan dapat pinagpaalam ko muna. Pero dahil hindi nga ako nagpaalam, so ayun, pangit din yun. Kaya lahat ng nakasulat dito is talagang na-accept ko naman siya and Ah, uh, nire-recognize ko yung mali ko dito and ayun, gusto ko lang siya i-share para kumbaga sa mga kasamahan natin na ah, uh, wag lang quality of work, syempre yung attitude, napaka-importante ng ng attitude natin sa trabaho, sa kapwa natin, sa lahat. So, may mga pagkakataon na bakit yung iba, bakit yung sila, bakit ganon, Hindi hindi ko na yun para isipin sila kasi ako naman kumbaga lagi kong iniisip na ang uh, kalaban ko yung sarili ko. Kasi ganun ako mag-isip sa trabaho. Kung baga nakikipagkumpetensya ako sa sarili ko, hindi sa ibang tao. Kunwari guys, sa trabaho, syempre sa mga manufacturing na no, kailangan mabilis, speed, quality, output. Siyempre, pag na minsan, pag na ano ko sa trabaho na ang bagal ko ngayong araw, sabihin ko sa sarili ko, kailangan bukas, nandito na ako. Kailangan bukas. So, ganun ako mag-isip. Kaya ngayon, medyo ano ako, disappointed talaga ako sa sarili ko kasi nabigyan ako ng first ever written warning sa pagtatrabaho ko dito. Kaya, ayan, careful lang tayo guys sa pagtatrabaho natin. Siyempre, uh, pilihin pa rin natin yung tama, kahit na maganda nga yung intention mo, kung medyo may masasagasaan ka naman na policy or mga rules na hindi naman pwede or hindi mo siya pwedeng gawin. So, doon ka na lang sa tama. So, guys, talagang masasabi ko ngayon na best teacher talaga yung experience. Siyempre, okay lang naman ako, wala namang problema, hindi naman ako galit or wala naman akong sama ng loob dahil nakatanggap ako nito. Wala, okay lang siya sa akin kasi alam ko naman na mali talaga ako. And ina-acknowledge ko talaga lahat yung nakasulat dito. So, syempre, dahil nga, yun nga lang, dahil first time ko, syempre, nalungkot ako and medyo disappointed talaga ako. So, ayan, kailangan ko lang siyang i-internalize and kailangan sa susunod maging aware ako or self-aware or kailangan, uh, kumbaga, careful din sa mga susunod na Uh, gagawin ko. And syempre, kailangan uh, palagi tayong uh, sumunod sa rules and kung may mga gusto tayong sabihin, isabihin eh, natin. Hindi yung tayo na lang yung gagawa sa sarili natin. Dami kong natutunan and syempre, everyday naman lagi tayong may natutunan and, and positive ko tong tinitingnan para sa akin para mag-improve yung sarili ko uh, ano to room for improvement talaga to para sa sarili eh para maging aware din ako sa mga ginagawa ko sa trabaho kahit sa labas ng trabaho so syempre kung ano yung nakasulat dito kailangan hindi ko na siya gagawin ulit and syempre guys uh, ayan mag tayo and again lagi tayo sumunod sa mga rules and uh, company policy kahit, kahit sa labas yung mga sa sasakyan sa, sa yung yung road policy, mga ganun, para hindi tayo mapahamak. Nangihinayang lang talaga ako, guys, and na-disappoint talaga ako sa sarili ko kasi aware naman ako dito, niremind na ako, niremind ko na yung sarili ko, and then still, nag, na dumating pa ako sa part na may written warning. So, ayan, hindi naman tayo totally pasaway sa work. Siyempre, hindi tayo perfect. Hindi naman tayo sobrang bait, sobrang banal. Hindi tayo ganon. Nagkakamali rin tayo. And para sa akin, nire-recognize ko yung mali ko and meron akong room for improvement or room for uh, correcting my mistake. So, okay na ako doon. Ngayon, i-ano ko na lang muna siya, i-absorb ia and para para makamove on ako sa mga susunod. Kasi ang hirap nito pag lagi ko siyang iisipin, hindi ako makapagtrabaho ng ayos. And ang hirap naman na titigil, hindi naman titigil yung araw para sa akin iintayin ako ng araw or ng panahon or ng oras para makamove maka on dahil sa mali ko. So, hindi yon So, kaya sinashare ko lang dito, guys sa inyo dito kasi parang naging way ko na rin siya ng parang releasing ng stress. Hindi naman stress, nagre-release lang ng negative emotion in a positive way. Pwede ba yun? Nagre-release nag -re ng negative emotion na feeling ko naman ay mer merong um, good benefit din sa iba. Kasi, syempre, sharing yung personal experience mo bilang isang OFW, syempre, pwedeng makuhaan to ng lesson ng iba na mga nagwo-work din, kahit hindi dito sa Japan. So, para maiwasan na rin. So, yun lang guys. Bye! Salamat sa pakikinig sa aking kwento ngayong araw. Bye! jane.